Well, mixed emotions kasi personally hindi ako yung tipo ng emotional na tao. So nung nalaman kong nag-top ako, so naglalaban yung gigil at hiyaw, and at the same time yung feeling ko na gusto ko umiyak kasi finally I did something big, no, in my life na yun nga, I achieved something na talagang uh, yan, magbibigay karangalan, okay, sa hindi lang sa akin or sa pamilya ko, and even yun dito sa lugar natin. So yun lang. Ay, so that time po, sir, na may resulta na po dito sa nasabing eksaminasyon, na paano nyo po nalaman na kayo po ay hindi lang nakapasa, ngunit top 2 pa sa nasabing eksaminasyon, sir? Actually, it's funny kasi nung nalaman, the first time I knew is nakapasa lang ako. So sinabi ng ate ko na, ay, nakapasa ka kasi she saw my name sa list. Pero ang una ko agad tinanong is anong place ko. Kasi ang sabi lang niya nakapasa. And then, yun nga, tinilan namin dun sa list of top notchers. Hindi namin mabuksan yung link. And then, all of a sudden, one of my mentor called me na, yan, nagsisigaw siya and all. Di ko maintindihan. And then, nung nabanggit niya, narinig ko na top 2 ka, agad akong nagsisigaw-sigaw. Ayun lang. Tapos hanggang sa tag dito. Yun nga, gaya ng sabi ko kanina, it's a mixed emotion. Hindi ko lang ginagawa ko. Sigaw lang ako ng sigaw, and then hanggang sa napaupo ako and yun, may konting tumulong luha. Yun lang. Opo, sir. Sir, talaga po bang goal natin itong pagiging top notcher natin, sir? Uh, well, yes, kasi talagang gigil na gigil ako eh. Ever since nung bata ako, in my whole life as a student, um, tag dito, consistent din naman ako na top student, but the thing is, I don't always come as the first, and hanggang sa college, I didn't get any Latin honors or any academic awards and all. Kaya nung after graduation, napag-isip ko na, especially nung nagkaroon ng top notcher na isa rin from our school, which is last year. Doon ko na pag-isip na I will pursue this. Kaya talagang pinaghirapan ko, and all glory to God, natupad naman. Sir, sir, ito po bang physical therapy? Ay ito na po ba yung first course nyo, sir? Actually, yes. Yun yung una talagang, before pa ako nag-admit sa MMSU, yun na talagang first choice ko kasi even for college, talagang naisalang ko ng sarili ko sa exercise and fitness, no? And of course, gusto ko siyang i-make sure pa rin na dapat nasa medical field. Kaya natuwa ako nung nalaman kong merong physical therapy na profession. Kaya nung nagdig deep ako, super ganda naman. Kaya yun agad yung napusuan ko. Pero yung decision nyo po ay talagang dito po kayo sa Mariano Marcos State University na gusto po talagang mag-aral ng physical therapy, sir? As a physical therapist, tawag dito, actually hindi eh. Pinangarap kong mag-aral sa UP Manila, kaso nga lang, nung uh, senior high, which is pandemic kasi nun, merong mga admission, yung mga, especially yung isa sa mga pinakamahirap is UP, right? Hindi nagkaroon ng test kasi. So, binigay lang namin yung mga credentials namin and all, and unfortunately, hindi na-accept. So, supposedly, UP Manila kasi they're offering a physical therapy. Then, well, that's only the public, that's only one of the public schools na maganda. I can afford to go to a private, and but luckily, sabi ko okay na to, at least malapit and all. And then fortunately, MMSU has tag dito, may magandang background pagdating sa PT, no. So nung pumasok ako, mas parang tag dito,
Mas parang naganahan ako kasi kahit papaano, kapag nag internship ako and all, at least recognize pa rin yung school, and at the same time yung mga faculty doon tsaka mga clinician and mentors, um, they are doing a good job in tag dito dun sa pagpapalaki or pagpapahusay ng mga future PTRPs natin. Sir Aldrea, pwede po bang pakikwento kung paano po yung naging journey nyo from studying, reviewing, at tsaka dito po sa pag-take po ng nasabing board exam, sir? Okay. Um, ako yung tipo ng estudyante na noon, hindi ako yung tipo ng nerdy type of student eh. So, most of the time, nagre-rely lang ako sa stock knowledge or photographic memory. Pero nung pagdating ng, start na ng review, so since sinabi ko sa sarili ko na magtatap ako, kaya ko to, so I had to change the system, you know. So, paano yun? Hindi lang siya totally dun sa study routine mo, but also dun sa routine mo, daily routine mo as a person, you know, sa ibang aspeto. So lahat yun binago ko. So medyo mahirap sa akin kasi bago yun. So nahirapan ako mag-adjust from the very time na paggising ko and pagtulog ko. Evidence-based lahat yun. So this is the good thing about being a healthcare professional kasi we love lahat ng pina-practice namin is evidence-based. So I did my research. So lahat ng mga yon, sa mga techniques sa pagsi-study, sa mga kinakain ko, sa mga ginagawa ko, pagtulog and all, that's all evidence-based, and most of those are new sa akin. Kasi the typical students, the typical average students, after paggising, aral, pag-uwi, aral, tulog, kain, that's it. So ako kasi I had to make sure it's balanced from the mental aspect, physical aspect, and of course dun sa pinaka bread and butter natin, which is the study routine. So take I had to take supplements. I had to still exercise pa rin kahit papaano kasi feel ko kapag hindi ko ginawa yung mga bagay na yun, it's still counterproductive for me. Kahit sabihin natin sobrang dami kong nabasa, like kahit sabihin natin 2,000, 1,000 questions a day, walang silbi yun sa akin if I do not do this, yung mga evidence-based practice na research ko or nagawa ko, which is very effective naman. Kasi ang laking improvement sa akin, ang laking pagbabago. And at the same time, ang laki rin ng impact dun sa physical health ko and mental health, of course. So paano po kayo re-review, sir? Paano po kayo nagre-review? Can you give some tips po para naman sa mga susunod na magte-take din ng board exam, sir? Okay. Again, gaya ng sinabi ko, kailangan talaga from the roots, yun nga, sa routine mo. But dun sa aspect ng pag-study, I have to make sure I have enough sleep, of course, plus pagkain and water and rest. Yun nga, rest pa rin kahit paano. Kasi di porket nakatulog ka ng 7 to 9 hours, pero after you wake up, you study all the way hanggang sa gabi, hanggang sa pagtulog mo. No. You have to allot time for rest pa rin. And ayun, yung review season kasi namin, it's a 10-month program review. So medyo mahaba-haba yun. But still, marami rin naman kaming inaral. So parang sakto-sakto lang din. Pero yun nga, the first thing you want to master is you have to i-master mo muna or intindihin mo talaga yung concept before ka mag-apply ng mga iba-iba mong techniques, okay? So dapat you have a hierarchy on doing your study techniques, kung ano yung mga gagawin mo. You have to prioritize. Wag ka basta-basta mag-jump from one topic to another. I mean, you can do that, but again, kailangan mo siyang gawin kapag na-master mo na yung mga iba, yung mga priority. And sa board exam kasi, yes, paulit-ulit yan.
pag malapit na yung board exam, ang lagi naman iniisip niyan is kapag na-master mo na lahat, wala ka na talagang ibang gagawin kundi uulit-ulitin mo para ma-master mo. So basically nung medyo na-master ko na yung mga inaral ko, so ang ginawa ko talaga is I have to nagsisimulate ako. Gumagawa ako ng mga sarili kong practice questions and I do read them. I have to read at least 1,000 or even 2,000 questions a day. Kasi hindi ako makakatulog or hindi ako makakapag-rest kapag hindi ko nagawa yun. Kasi that's my goal. So yun lang. Sir Edu, sa pagkuha po ng ating kurso na physical therapy at saka po sa pagiging top notcher, sino po ang naging inspirasyon natin, sir? Actually, well, unang-una, syempre ang naging inspiration ko talaga, gaya ng sinabi ko kanina, is my journey as a student. Okay, so yun nga, na-mention ko kanina na since LM ako, talagang napapansin ko na, yun nga, hanggang dun lang yung parang nabibigay ko, which is, minsan nasasabi ko sa sarili ko, well, I deserve that kasi uh, that's all I had to give. Kaya that's all I had to receive. And you know, when yun nga nung papasok na yung college, I had other plans na rin. So instead of aiming for the top, I should aim for what I will be doing after the graduation or after the board exam. Will I be making a difference? Will I be tapping somebody's heart, heal them and all. And along that, of course, mga naging inspirasyon ko yung yung pamilya ko, of course, especially to my dad na hindi na nalaman or nabalitaan to. So passed away 5 years, 6 years ago. And sa mga dun sa lolo ko rin, lolo uncle na nagpaaral sa akin, which is the year after he also passed away. And yun, sa mga technically it's sa lahat ng mga pamilya ko, andyan pa rin naniniwala. Okay? And bonus sa mga mentors ko and yun nga, yung mga mentors ko and mga colleagues ko na now na naniniwala at bilib na bilib sa akin even though hindi ako yung nasa always on the top when it comes to paper and pencil exams or things. But yun nga, yun yung mga nagpupush sa akin na gawin pa rin yung best ko. And I finally made them proud. Sir, for sure po, super proud yung papa niyo po sa ganitong achievement niyo in life, sir. Sir, if you don't mind po, ilan po kayong magkakapatid, sir? At ano po yung trabaho ng inyong ina, sir? Kapatid ko or mother? Yes, Sorry? sir. Ilan po kayong magkakapatid, sir? Dito sa bahay, 4 po kaming magkakapatid. So, lahat, yung 3, graduate na po lahat yung 3, and then yung bunso po namin is also taking the same undergraduate program sa akin, which is physical therapy din, and currently nag-start na siya sa internship niya. And as for my mother, housewife, and she's also she also has some duties rin around here sa barangay namin kasi official sa barangay namin. Sir, ito pong pagkaka-top notcher nyo, top to top notcher, ano po yung susunod na plano natin, sir? Again, they say the biggest exam you take is the board exam for your profession. Pero for me, after that, parang mas may mahirap akong, mas may bigger best. I don't know, bigger best kasi may mga nag-o-offer din kasi both public and private, both teaching and clinics. So hanggang ngayon, even before napag-isipan ko naman na yung mga plans ko, pero again, di pa rin natin alam na may mga bagay na things that surprise us, manggugulat sa atin na
pwedeng manghikayat sa atin to magbago yung isip. But ang concrete talaga na plano ko, I really want to make a difference as a clinician and both a professor. So gusto ko rin talaga makapagturo, and at the same time gusto ko rin makapag-heal ng tao. Gusto kong matulungan yung mga taong bumalik dun sa dati nilang ability. Yan. Okay, sir, lastly, kung may gusto kayong pasalamatan or mensahe niyo po na may papayo sa mga susunod rin na magte-take po ng exam sa physical therapy, go ahead po, sir. Okay. Again, okay. Message ko na lang din sa mga hindi ko pa nabanggit kanina, and sa mga kaibigan ko rin pala. Thank you for yun nga, again, one, believing, and two, pagsama sa akin sa journey ko. And masasabi ko lang naman, unang-una, you have to surrender yourself sa Lord. Believe in yourself, trust in Him, have peace, and wag nyo nga hayaan na yung paniniwala or faith ninyo is hanggang dun lang. You also have to make actions. You have to live with it, and yun nga, kailangan din dito ng disiplina, consistency, and tawag dito, trust and hope. And ayun nga, like I said, pag ginawa mo yun, si Lord na bahala sa'yo. Whatever the results will be, you have to still believe Him, and wag kayong panghihinaan, and tuloy nyo lang kung ano yung mga gusto nyong gawin. Wag kayong titigil hanggat di nyo nakukuha yan.